Akong magugay ng kamote ba pag sa Marikina, pagka naalala ko yung tiyuhin ko na magsasaka, tuwa-tuwa po kami niya pagka yung aani kami ng kamote. Nakasunod kami doon sa Araro, kuha kami ng unang kamote. Alam niyo, ang pinakaayaw ko pagka yung aanihin, mani. Nakakatamad po yun eh. Pero iisa-isahin mo yung mani, lalagay mo doon sa kain. Eh yung kamote, nakakatuwang tingnan yun. Unahan kayo dyan. Pero lahat yun, pagkatapos kong anihin yun, after mga 3 araw, binabalikan ko po yun. Meron, pagka may umusbog na ganun, kamote yun. Kaya po lumakay ko sa kamote. Pag wala kaming merienda, pupunta lang kami doon. Bukay kami ng kamote. Eh ngayon, wala na. Puro bahay na ngayon yung tadiman ngayon sa Marikina. So I challenge you, mga anak. Hindi lamang to enlarge. Darating yung tao ko, natutuwa ko sa nagsisimula. Kasi patuloy niya, ayun yan ang init nyo eh. And then yung pagkakaisa ninyo. Pero pag tumatagal na kayo sa ministry, kaya nga, kung meron pong isang panalangin po si Pablo, na ayaw niyang mawala sa buhay niya, at yun din ang panalangin ko, yung restore unto me the joy of thy salvation. Kapag ka nawala po yung first love natin, ang first love po natin ay yung pag-aakay ng kaluluwa. Yan ang first love natin. Yung salita ng Diyos, siyempre, alam niya naman yan, first love niya. Hindi ka naman mag-aakay ng kaluluwa kung hindi ka nabili sa salita ng Diyos, kung hindi ka nahamon. So, huwag mo rin kakalimutan yan. Yun yung sabi na, thy word have I heard in my heart that I might not sin against thee. So, actually, nagpapalayo lang sa atin sa Panginoon, yung mamamatay po yan pag tayo po ay namuhay sa kasalanan. Amen? Amen. So, yun po yung pipigil sa paglago natin. Pero pag pinagpala po kayo, financially, talent, iba sa inyo dito. Eh, yun, nakikita ko si Pastor Ray, siya yung song leader. Buti si Alvin, kompleto. Meron siya ang song leader. May choir director siya. Meron siya lahat eh. Eh, yung mga anak nyo, malilito. Ito, darating yung time. Siya na yung magsosongli dito eh. Anak yun eh. Isang araw, magpipits na rin yan. May mukhang preacher din eh. Ganyan din yung tatay niya eh. Amen? Amen. So yun po yan, makikita natin dito. Yung provision po, makikita natin dito. Si Jabez, we pray for God for blessings, border to expanded. Yung sa amin no, kami nagsimula po kami ng Sarah Contract Place. Naabutan po ba yung pag-ride natin? Hindi na si ano, naabutan po sa pag-ride tayo. Kandila lang po yung ilaw namin doon. Pumira. Tapos maglalagay lang ako ng maliit na signboard para makilala lang yung church namin. Pinagbabawalan pa kami. Sabi ko, maliit lang naman ho yan eh. Pero kung hindi ko pinaglaban yung Brad, wala si Ma'am Merly, hindi naging member si Ma'am Merly doon. Ang laking bagay po na ano, yung nilagay niyo sa Bible niyo na lugar. Ang problema niyo lang dito, para dahan. Kami, problema na rin namin yun. Eh, hindi naman tayo katulad ng CCF na ganun kayaman. Pero sa totoo lang, mas mayaman mo kayo sa kanila. Kasi tama yung surilan nyo, tama yung salita ng Diyos sa inyo, tama po yung ginagawa nyo. Tandaan po natin, ang church po ay hindi paramihan, palakihan, kundi patapatan. At ginagawa ito lang. At ginawa natin yan, kasama po yung enlarge na malaki po yan. At patuloy na lalago yan. Isang araw, magkakaroon kayo ng mission. Maaaring hindi natin alam si ano, baka mag-mission. Diba? Kasi, nang namuli niyan, Brad, kaaway mo na yan. Kasi, pareho na kayo ng ginagawa. Kasi, pag pareho na kayo ng spirituality, Yung katulad ng tendency na, kaya naramdaman ko na, sabi ko, kailangan na ni Ace na humayo. Mag-aaway na kami nito eh. Hindi na ito masasatisfy dito. Kaya pareho na kami naniniisip kung paano magagamit ng Diyos. Kaya hindi kami ni Pastor Pardon, kaya hinayaan ko siya. At ako'y natuwa naman, kasi kung hindi po pinigilan ko yan, wala kayo dito ngayon. Amen? Oo. Yan ang biyaya ng Panginoon. Kaya at nakita ko rin yung tatay niya, tsaka yung nanay niya, nandito. Yan na pa yung gilan. Amen? Amen. Ha? So makikita po natin dito na pag namalago ko kayo, hindi yung masama na pagpalain kayo. Sino sa atin dito maging katulad ni... Hindi, ibig sabihin, pagpalain ng Diyos materially din. Hindi yung masama magkaroon ng sasakyan, ng sariling bahay. Hindi yung masama yun eh. Basta ang focus niya lang, huwag mawawala sa ating Panginoon, Lord. And whatsoever you do, do it heartily as to the Lord. And whether you eat or drink, do all for the glory. Ang ginawa po ni Jabez, he seek to glorify God, to know God more. And yung lumalago na siya, kaya sinabi niya, Lord, enlarge my cause. Kaya kami, hindi kami nakontento dun sa una. 180 lang eh. Ilang square meter to ba? 230. Oh, may malaki-laki katawag. Sabi ko, yung 240. Sabi ko, Lord, ibigay mo sa amin ito. Pupunahin ka ng tao ito. Sa tulong mo. Pinigay yun. So, hanggang doon lang muna. Hanggang sa lumaki ng lumaki, unti-unti sa biyaya ng Panginoon. At meron gagamitin ng Diyos maliban sa kay Pastor Ellis. Siyempre, nagsuko na siya. Ginawa niya na yung dapat gawin. Ang Diyos na yung magdadagdag. Ang mahalaga lang, yung karunungan mo, ang Diyos ang magdadagdag niyan. Yung kalakasan mo, ang Diyos ang magdadagdag niyan. Yung pananampalataya mo, ang Diyos ang magdadagdag niyan. Lahat galing sa Diyos. Siya ang gagawa para sa kaya. Kaya ang sabi ng Bible, it is God which worketh in you both to will and to do. Kaya si Pastor Ray, pag narinig ko na mag-Christian, namamangha ako. Eh dati hindi makabasag pinggan yan eh. Ayun, nakita ko yung development niya. Ang Diyos na nag-develop sa kanya. Amen? Amen. Sa biyaya ng Panginoon. Nakita ko yung kanyang lakas ng loob. Kasi ang Diyos mo, pagkatama ang ginagawa mo, wala ka namang sisinuhin eh. Ako, naranasan ko lahat harapin ng kulto sa saluinin. Diyan ka tatalino. Kaya lahat ng doktrina ng Bible, ang pangbaksak niyan, kaligtasan. Yun lang naman ang hinahanap natin, yung maligtas yung disciples o parang lumo. Kaya yung paglago naman, para hindi manamlay pananampalataya mo, lumago. Para yung vision mo, hindi mamatay. Pagkana ka ng Panginoon. So yun po yung pinaka-main purpose dyan. Mag-aakay kayo ng mga kaluluwa. At ako'y nagpapasalamat, meron ditong kasama ko na naging bahagi ng buhay ko na nagustuhan ko. Hindi sa tumuha ko yung glory, ako'y natutuwa na naduplicate ko yung sarili ko. Amen. Amen. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Maduplicate na yung sarili mo. Kung sino ka, kung preacher ka, maduplicate mo ng preacher. Kung teacher ka, kung pag-winner ka. Alam niya si Wesley, bagamat hindi siya po ay isang si Moody, D.L. Moody po. Naging great evangelist siya. Pagkaraniwang tao lang yung ginamit sa kanya. Si Andrew, mas kilala si Pedro, di ba? Amen? Pero nag-aakay sa kanya yung kapatid niya. So ginamit sila pareho, bagamat mas matunog yung pangalan Pedro. Alam niyo, hindi mo kinakailangan maging matunog ang pangalan mo din sa lupa. Mas maganda maging matunog yung pangalan mo pagdating sa langit. Para isang araw, pasabihin natin din na I fought a good fight, I finished my first attempt. Alam niyo, sabi nga na isang Pasko, malapit nang dumating ang Panginoon. Yung nakikita po natin ngayon ng mga signs, talagang malapit na. Pero dumating man o hindi, kailangan lagi tayong maganda. Hindi doon sa pagdating, hindi yung pagharap natin sa Diyos. Kung tama yung ginagawa natin. Sabi ni Pastor Reyes kanina, may karapang differences. Napapag-usapan po yan. Pero yung ginagawa niyong pag-aakay, yun ang gusto ko. Yung pagtuturo sa inyo na mag-aaral ng salita ng Diyos, yun ang gusto ko. Amen? And that is for the glory of God. Kaya, magpatuloy lang po tayo. Hindi natin namamalayan. Second year anniversary na pala natin. Parang hindi mo alam, Brett, nakisang taon ka na pala dito. Parang kailan lang pumunta tayo dito. Parang isang linggo lang yun. Isang taon na pala yun. So, we thank the Lord for that. Amen? Yes. So, magpatuloy lang po tayo. Alalayan po natin ang gawain ng Diyos. Magtulong-tulong po tayo dito. Hindi lahat kamay, hindi lahat paa. Lahat po tayo may mahalagang gagampanan sa iglesia nito na pinaglagay sa inyo. Amen? Be like Jabez, sabi niya, the prayer and blessing of Jabez. Una, inalam niya yung kalooban ng Diyos. Ginawa niya yung kalooban ng Diyos. At nagkaroon siya ng pamutay na lumawak po yung kanyang vision. Ganun po ang punta ng gawain ng Diyos. At naniniwala ako, hindi ko mamamatay ang gawain. Amen. Magliliwanag po. Lord, salamat po sa iyong kapatid sa amin. Salamat sa kapatid na Reis na inalam ang iyong kalooban, ginawa ang iyong kalooban. Salamat po sa mga maalalay sa gawain. At papalain niyo po ang bawat isa lumago, lumakas, tumatag. Hindi lamang po sila tagaupo isang araw. Makikita rin namin na sila umahayo, nabibigay, ginagamit mo sa kalooban ng Diyos. Isang araw nagtuturo na rin. Isang araw nagbibigay ng tracts at yung mga bagay-bagay pa na ginagawa mo bilang mga anak ng Diyos. Pagpalain niyo po ang gawain ng Diyos dito. Hindi po namin ito gawain, Lord, ginagamit po ng Panginoon. At anuman po, ilagay mo sa puso ng iyong lingkod, ayon sa iyong kalooban. Doon niyo po siya, bigyan niyo siya ng karunungan ang kanyang buong sambayan. Yung mga preacher, upcoming preacher, upcoming Sunday school teachers, upcoming choir director, song leader, iandaan niyo na po sila, Panginoon, sa gawain nito, Panginoon. Magkaroon sila, mahamon po sila personally at magsasabi siya, Lord, here am I, Lord, use me for the glory of your name. Salamat po, binabalik namin sa inyo ang patuloy po natin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.